Ako mo. Dumali ka na naman dyan, Pastor. Ako mo, ba? Kumukulog-kulog, kidlat pa rin siya yan. Paano tayo lalabas? Kumukulog-kulog, kidlat pa rin siya. Nakakulog pa rin siya, guys. Kukuha tayo ng bunga ng malunggay. Ay, bunga. Dahon lang. Bakit maliwanag? Pero madilim na dito. Ayan. Shout out sa nakatambay ulit. Simply Aqua 08. Simply Aqua. Please do support my premiere tomorrow, 1:30 p.m. Pinas time. Okay. PM mo ako. Pero maalala ko pa yan ulit ngayon. Mamaya, hindi ko na siya mamustahin yung birthday celebrate. Hindi na tayo nakapag-closing din. Nakulog-kulog kidlat dito. Patapos na. Papaalam na tayo. Thank you so much, Simply Aqua 08. Shout out to you. Thank you so much, Simply Aqua 08. Shout out to you. Bye guys for now. Shout out.